So hi guys, welcome to our vlog. Hi guys, and welcome to our YouTube channel. Friend. And this is Althea, me. This and Ate Thea. This Nakis. Tutoy. Good morning. Ano pa? Welcome to our YouTube channel. Nika! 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 I don't get it all na. It's okay. Wag. Sisi, ikaw din. Pang klaro, anak. What are you eating? Show it there. Double body. Kaya, bakit napaak si Mami Maya ng dog? Ano? Ano? Si Mami Bayan. Naglabas? Bakit siya naglabas? Kasi, Ba siya sa paa? Anong nangyari sa lizard? nagasumbot nito niya. Bakit? Bakit? Sisilit yan. Kanino? Si Mami Lizard. Mami lizard, no? Ang kulit niya kasi. Yung ulo. Tigkas ang ulo niya. Unggoy, tapos ano nang narari sa unggoy, Thea? Ha? Ano nangyari sa unggoy? Patay. Ayoko na. Ako ba niya? Hindi, mga ate. Hindi pa niya. Alam mo yung sakit ng mayo, ay kanyan. Okay lang yan. Ayan siya. You put it there, oh. Kai, is this a jungle? Yes. What can you say? Jungle in the hole. Why is this a jungle? Because this is a bukid. Why is this a bukid? Because bukid have animals, dahon, pari. What animals can you see here? I can see cows, chickens, and some malunggay. Malunggay is an animal. Is malunggay an animal? No. And I hear something voice. Voice of what? Say, yeah. And this is my flowers I prepare for Mama Mary. Come on. Come to that. And this is the flowers. And this is the flowers too. So what can you say? And hi guys! Then, YouTube channel! welcome! YouTube channel! What are you doing? Kaya pagod ka na? Kaya. Hindi. Hindi mo kita. Tingnan mo. Kapitaw.
Lagi yun, Nay. Sa ilong ba? Sa ilong. Share. Yay! Lala. Kataga, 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 kataga. Ha? Yeah, picture ka daw, picture. Ganda ng payong niyo. One, two, three. Is it so very fun, Pinkay? Yes, it's over. Wow. Ang bigat ni Pinkay. Inhale. Walang buod. Emil? Ano yun? Walang buod. Inhale. Ay, huwag mo kirikot. Ang sakit yung ano. Inhale. Inhale. Tama na kayo. Maulang tayo. Tama na yun. Enough, Maxine. Tama na kayo. So, nakatang challenge kami dito. Ay, maligo ka na. Saan maligo? Ano ba yung pagkatali mo? Ayun. Ano, videohan ko yung kite mo kayo doon, no? Galing mo ah. O, dyan lang. Bakan mo. Lipad na sa ranggola, Kay. Say hi, Kay. Naglipad sa ranggola mo? Yes, Are you happy? yes. Hey, galing ni Daddy, no? Bitawan! Takbo! A few inches later. Whoa! Sabi mo, krrrr! Sabi mo. Sabi mo, krrrr! Isa, marami din mo. Jiraya, say hi. Okay. Abulin mo, abulin.
nandun, no? Naparesulad si mama. Ang bilis, ano di pa? Babay, babay. Oh, sige. Alin si ang Tama lang. baksi, wala ba rin? Kaya Si Teo naman, si Teo naman, Tito Joe. Tiya. Hindi lang. Ay, tulti lang. Kunti lang daw. Kaya? Mas pasa gitu lah. Ay, Susi. Waday. Ha?